po ako sa Batangas sa isang magandang garden restaurant called Paul Restaurant sa isang hotel. At bakit ako nandito? Kasi po kasama po ako sa cast ng Dreamscape Major Soap Project na hindi po pwedeng sabihin kung ano yun. Aabangan nyo, syempre. And today, naku, matutuwa kayo dahil sikat na bagets ang aking i-interviewin. Kaya nga ako nakahat ng ganito para bagets din ako. And secondly, hindi ko pa po pwedeng ipakita ang aking hair dahil kasama yan sa aming surprise para sa aming soap project. Puntahan na natin siya. At ngayon po sa test tube, i-interview natin ang napakaganda at napakasikat na bagets na kasama ko sa aming soap project. Gumanap po siya sa mga teleserye tulad ng Be My Lady. Aba, ganun din pala sa Blood Sisters, si Francine Diaz. At ang kanyang nickname, syempre makikibagets ako, Chin. Hi, Chin! Hello, Tita! Mwah! Mama, hello po sa mga viewers ni Tita Test tube. Test tube. Wow! Thank you po sa pag-invite. Uy, naku, you're welcome. It's also an honor. Ayan. Nandito po kami nagtitaping pero may break kami kaya medyo na-corner ko siya. Tuloy-tuloy na ako, syempre. Okay. Yung hindi ko akalain, ikaw pala yung nasa Blood Sisters na bagets kasi hindi tayo nagkasama doon, ano? Okay. You were 14 years old then. Yes. Anong naalala mong very memorable doon sa eksena mo sa Blood Sisters? Siguro po yung pinaka-last day ko doon. Ay, hindi naman po pala. Parang before ako mag-last day doon. Kasi yung eksena po, parang ma-aksidente yung kotse na sinasakyan namin. Tapos, ako lang yung nabuhay doon. Oo nga. Tumilapon po ako palabas. So, parang yun yung first time ko na magkaroon ng ganong eksena sa buong buhay ko. So, na-feel ko yung may mga pa-prosthetics na parang may pa-blood, ganon. Tapos yung pagkagising ko, may mga usok-usok na. Ay, ganun. So, feel na Dramatic, feel ko po siya oh. nun. Yes. Siyempre, nakaka-nervous yung gano'n. How do you sort of control yung nervousness mo? Kasi alam ko yung feeling na yan eh. Yes, Nakakakaba, di ba? Opo, parang hirap huminga eh. Parang may nagpipigil sa loob ko. Pero Ano nagpapalakas sa loob mo pag ganyan mga eksena? ako po, as much as I can and as much as possible, ginagawa ko po na ikalma muna. Yun. Tapos, How do you calm yourself? inhale, Exhale, exhale. Then sabi ko na, kung mas lalo akong kakabahan, hindi ko magagawa to ng maayos. Ayun, oo. So, kung ano papagawa sa akin ng director, gagawin ko ng maayos. Galing. At saka para rin po hindi nakakaabala sa mga tao doon. Ang galing naman, napaka-responsible mo naman at that age. Pero yan ba, yung ganyan sinasabi mong inhale, exhale, natutunan mo din yan sa nag-actors workshop kayo? Kasi di ba, madalas yan. Actually, Meron ba? yun po, tinuturo rin naman po sa acting workshop kasi parang halos 2 years na po ako nag-workship nun sa Star Magic kila Teacher Carla Martinez. Yes, oo. Pero yung gawa ko pong inhale exhale sa sarili ko lang. Sarili na lang. Parang, Kasi parang- meditation Yes technique po. yan eh. Oo. Yes, That's pamparelax really ko good. lang. Yes. Yun oo. po. Okay, thank you. Alam ko lahat tayo dumadaan sa hirap, hindi naman parang sikat agad, di ba? Yes, opo. Like me, I started when I was 10 years old. I was just on radio and I would ride a jeepney from Espiritu Santo Parochial School in Tayuman to go to the radio station alone. Nandito yung GIS ko. Ilalagay ko, bibigay ko sa driver alone. Pero at that time, walang problemang ma-rape ka or something. It was so safe in the... Huwag mo na sabihin ko kailan. O, magka-60san pa yun. Oo. Tell me a few of yung hardship mo, lalo na kung yung galing ka pa sa Cavite. Actually, tita, hanggang ngayon po sa Cavite pa rin Oo kami. nga, oo. Pero masasabi ko po yung talagang pinaka-highlight for me ng struggles ko sa pag-artista para makarating ngayon is that one time, yung call time kasi namin sa isang fast food chain sa ABS ay 3 a.m. Wow. Kasi nga po ang mga call time nun before like 6 a.m. di ba po, mahilig tayo sa malalayong location so kailangan ng mas maagang pagre-ready. Hindi ka na halos nakatutulog yan. Hindi po talaga. So, yun nga po, Anong galing age kami. ka nun? Anong age ka niya? 12? Yung ganyan ba yan? 11 or 12 nag-start po. ka na po. Yes po. Okay. So, yun nga po, from Cavite hanggang sa... Saan sa Cavite kayo Quezon. banda? Bacoor po. Okay. Pero although bungad siya, pero yung traffic po talaga Yes, yung oo, problema grabe. eh. So yun What po, time do you have to leave the house kung 3 a.m. ang call? 12 or 1 a.m. At saka, ganun ano po. lang, wala kayong kotse? Wala po, nakamotor lang po kami. Ano yung motor na yun? Hindi ko po matandaan yung motor na... Pero may motor po kami nun, tita. Syempre, Motor may is mga- motorbike? Or... Yes po, yung motor mismo. Oo. Tapos,
may mga gamit pa po. So, may Yes, mga oo. maleta, may folding chair Kasya? pa pa. Kasya lahat doon? Bitbit lang po namin. Yung iba pong maleta nasa harapan ni Papa. Tapos yung isa naman bitbit ni Mama. Tapos ako yung Kasya nasa kayong sandwich tatlo? po. Maliit lang naman po ako nun. So, Mm-mm. pwede akong isiksik sa gitna. Hindi kayo na-aksidente or layo din. Buti naman po hindi. Tapos, O kung biglang umulan, di ba? Umuulan Sila po may nun. kapote. ito umuulan po nun. Nakakapote. Hindi po. So, ang daan po namin kasi nun sa Quiapo. Oo. So, di ba po sa Quiapo may parang may something na bridge doon or what, so I forgot kung ano. Basta, Kinta, whatever. Hindi ko yeah, din- yun po. So, yun nga po, mayroong parang medyo, hindi ko alam kung bridge po yun eh. Basta may parang Mm-mm. bridge doon. So, MacArthur kapag Bridge ata yun. Yun po ba yun? Ah. So, parang kapag ka tumapat ka sa ilalim nun, hindi ka naman mababasa ng ulan. So, pag ganun kami sa tapat mismo ng simbahan, biglang umulan ng sobra. Tapos yung, kasi medyo na-stuck kami sa traffic. Kasi yun po yung mga oras ng lalabas ng mga truck. So, ang Mm-mm. hirap makipagsiksikan po, di ba? Delikado Mga anong rin. oras na yun? Nung ganong magas na yung mga Patrina po eh. Patrina. Patrina, Eh, oo. syempre di kami pwedeng malate kasi di naman kami bida. So, pag naiwan kami, sorry. So, nun po, sabi ko, oh my gosh, ano nang gagawin namin? Nag-stop kami doon sa mga street vendors. Mm-mm. Yung may mga lawn, may mga maliliit silang umbrella. Oo. Tapos sumapat nga po kami dun sa bridge, although di ako sure kung bridge po yun, para lang hindi kami mabasa. Masyado. And then, di ba po dun sa labas kasi ng Quiapo, may mga naka-display na santo. Nagsasal ka? Yes! So parang biglang, para po ba sa akin to or hindi? Kasi kung hindi, okay lang naman po. Tapos nakita ko rin kasi na parang hirap na hirap din sila mama na parang Oo tutuloy nga. pa ba tayo? Pero kasi Oo pinili nga. tayo dito Oo, eh. oo, oo. So parang ako puno naiiyak na ako. Sabi ko, bakit ngayon pa umulan? Pero parang may silver lining. Yeah. Kasi hindi ko intention tumingin sa simbahan. Napapasok ka. Hindi po, pero yung parang isip ko, parang yung etong mukha ko, meron siyang sariling utak talaga eh, na parang tumingin ako dun sa mga santo. Tapos bigla ako napadasal. Mm-mm. And then, yan, tumila yung ulan. Tumila naman po siya. Tapos, nagtakip na lang kami ng mga yung towel para lang kahit papano hindi kami mabasa. Hanggang sa, nakarating naman po kami on time. On Hindi kami na Hindi iwan kayo ng na-late, service. oo. Hindi po. So, you believe in miracles? Yes po, I God's miracles. Yes. I believe in that too. Tell us more about yung mga struggles mo o paghihirap mo nung nag-audition ka pa lang, Chin. Kami po, tita, lagi kasing natataon yung mga messages sa amin ng audition kapag wala na kaming pera. Yun kapag kunwari, sweldo naman ni Papa ko, sige, Oo. kaya to, may pera naman. Oo. Pero laging natataon yung talagang wala na eh. Mm-hmm. So, mangungutang po kami kalagitnaan ng gabi sa kapitbahay namin, Oo. ganyan. Para na lang makarating sa... Opo, so utang kami siguro mga 500. Mm-mm. Eh, that time medyo mahal na rin yung mga pamasahe tita. So, kailangan talagang tipirin. Oo. So, kailangan po audition muna bago ka kumain. And then, Ano? Bago kumain? Paano sa'yo? audition po muna bago ka kumain. Kasi, pag kumain ka bago ka mag-audition, wala tayong pang-uwi. Wala tayong pera na magagastos. Okay. So, kailangan po muna tiisin mo yung gutom mo pag Oo nga nag-audition ka. naman. Para sa bahay ka na lang kakain. Opo. Pero nagbabaon ka na lang ng kung ano. Opo, mga Pagigutom. baon ng mga biskuit, Yes, yes. ganyan, Tama or din. tinapay, kasi Tama at least din. galing sa bahay. So, Yes, hindi ka okay. nagagastos. Oo. Tapos yun po, so pila naman ako sa audition, ganyan. And then, habang nag-audition, one time sinabi sa akin ng director na, kasi nung time po na yun, hindi ko alam paano pa aralin yung character eh. Tapos Oo, audition lang oo. naman po yun. Okay, okay. So parang para sa akin, hindi naman na makukuha dito eh. Kasi, syempre, di naman nila ako kilala at di ako ganun kagaling. Tapos sinabihan ako ng director na parang, alam mo, pag artista, dapat hindi tatanga-tanga. Sinabi niya po yun sa akin. Tapos ako naman po nung that time kasi, hindi na ako nakakapasok ng school kasi nga wala akong pangbaon. So parang tingin ko sa sarili ko na, ang tanga ko nga no. Parang, bakit nga ba kasi bobo ko doon sa Sabi part ko na lang yun. sa'yo. Oo. Tapos, kasi pag gutom ka, wala ka namang maintindihan tita, di ba? Medyo slow talaga yung utak mo, wala pumapasok masyado.
So ako naman sabi ko lang, okay po. Eh kasi pag ako po nahihiya, lumiliit talaga yung boses ko. So parang ang Alam mo, dati... ano ka pala, comedian ka ng konti, ha? Di ko alam. Slight po. Slight. Tita. Di-develop ko yan. Yes, tapos, please po. tapos, Tapos yun, yung character pala na in-audition ko doon sa serye na yun, boyish. Eh, nahihiya po ako. So yung boses ko na, uy, maliit, hindi tayo hindi mag- bagay. parang Hindi gano'n. bagay. So nakailang ulit kami nung part lang na yun. Tapos kailangan pala medyo magaslaw, ganyan. Eh, hindi ko nga po alam paano ako kumilos ng, ano eh, nang hindi ka din At saka nervyos. ginugutom ka na. Opo. So parang hindi ko alam ano nangyayari. So sabi sa akin ng director, alam mo, pag nag-artista, dapat hindi tatanga-tanga. So dun ko nirealize na, tama. Bakit nga ba kasi ang tanga ko? So dun po. Tapos, di pagkatapos ko mag-audition, sabi ko, ma, nagugutom ako. Sabi niya, doon na lang sa bahay, kulang na yung pera natin eh. Sabi ko, okay. So yung mga, isa yun sa mga masasabi kong struggles ko sa pag-artista, tita. Yung hindi siya madali, na hindi siya basta lang biglang binigay sa akin yung meron Yes. ako ngayon. Kasi pinaghirapan po namin. Ang ganda ng sinabi mo. Yes. So now na alam mo namang sikat ka na and all, ano yung nararamdaman mong ginhawa ng pamilya mo? You have a car now? Yes And po. then, do you have a house? Is that a house that your stardom built or paano ba yun? Yes po. Actually, tita, to clear lang po na hindi ko pa po talaga makita sa sarili ko na kilala ko na si Ah, ganyan. ganun. Kaya po kapag may nagsasabi na, uy, congrats, ganito, ganyan ka na. Sabi ko, salamat po. Like, nahihiya talaga ako, tita. Kasi tingin ko pa rin sa sarili ko na, at ako pa rin yung dating ako na nasa school lang, tapos audition. Very normal ang tingin ko sa sarili ko. Kaya hindi ko rin tinatrato yung sarili ko na parang, That's good. ganito na ako. Parang, Yeah. kasi parang what's the point? Okay, nakikilala ako ngayon, pero there's no need naman para lumaki yung ulo ko. Chin, lumabas ka rin dun sa, tumatak ka sa kadenang ginto sa papel mo na kasi na-prove mo, alam ko, hindi mo in-expect na talagang kasali ka doon, and yet ang bigat ng binigay sa yung role, nagampanan mo, at ang daming madadramang eksena. Ikwento mo yung mga mahihirap na eksena doon. Para po sa akin, ang pinaka nahirapan ako first time doon ay siguro po, tita, yung unang eksena namin na nagsabunutan kami ni Blythe, ni Andrea Brillantes. Kasi hindi ko po yun nagawa ever kahit in real life. Wala Yes. pa po akong sinabunutan. Yes. Wala pa akong sinampal. Tapos yun kasi, eksena siya eh. So kahit wala akong experience, parang natatakot ako baka ma-carried away ako, masaktan ko siya, ganyan. Pero nung na-air naman na po siya sa TV, parang sabi ko, okay naman pala. Pero nakatulong din yung kahit pa paano inaalalayan ako ni Andrea doon na hindi niya ako masyadong sinasabunutan. Like, very Pero you have careful din siya. to make, parang talaga may effort at Yes kung parang po. totoo. Meron kaming parang daya dun, tita. So, hawak ko yung kamay niya, tapos ako yung maggagalaw nun, tapos ganun din ako sa kanya. Ay, ganun din siya sa akin. Para lang hindi kami magkasakitan. Meron kayong stunt director or just the overall director ang nagtutulong Meron sa po. inyo? Meron po. Ano Pero, mga tips sa inyo ng mga stunt director niyo? actually yun po, para hindi raw po Okay. kami magkasakitan at para kami control sa pagsabunot Ano nga namin. ang gagawin? Is kapag ka ako yung magsasabunot sa kanya, mahawakan niya yung kamay ko, tapos nakahawak lang ako sa hair niya, pero siya yung magagalaw. Pero masakit pa rin. Pagka yung nasa bunutan ka, masakit? Opo, Masakit medyo, yan, di ba? pero depende pa rin po yung sa eksena mo kasi Okay, kung sasaktan ka talaga niya or Alright, hindi. okay. Pero, Eh, yung mga inuhulog sa hagdanan, paano yun? yun po meron na pong double. Double, Pero oo. minsan, like kunwari, mahulog ako sa hagdan, yung mga last 2 or 3 steps, ako po yung gugulong doon, ganun. Para lang din po may buwelo ako sa emotions ko. Sinasabi ko rin po yun na, okay na po ba kahit yung mga last 3 steps ako na lang. So, Okay. payag naman po sila. Okay. Pero yung yung alam mo, lalo na nung bago ka pa lang na, ang ka-eksena mo, si Dimple Santa Romana, o kaya si Beauty Gonzales, parang, di ba, minsan nakaka-overwhelm na, ay, ang sisikat nito, baka kainin ako dito ng buhay na buhay. How do you prepare for that? Yes, kay Miss Dimple Romano po, kay Ate Dims, na-miss ko na sila, ni Ate Oo, Beauty oo. rin. Ako po, sobrang lucky ko noon na as a first timer na mapasali sa isang main Mabigat, cast. oo. Yes, at napakalaking teleserye Yes. that time.
Ang swerte ko lang po na ang katrabaho ko nun sila Ate Dimples, sila Tito Albert Martinez, at Yes. sila Ate Beauty. Yeah. Kasi ginaguide din nila ako. Mm-mm. So parang kapag alam na nilang nahihirapan ako sa isang eksena, inaalalayan po nila ako, kahit yung mga directors namin. Anong hirap yung dinanas mo noon? Hindi mo maibigay ng todo? O Ayun po. Kasi kung minsan, di ba, hindi pa gaano maganda, todo mo pa. Di ba, may Yes, pagbago opo. ka, di ba, kulang, Yes. kulang chin. Dagdagan mo Piga, pa, may ganyan. piga eh. Pagka sinasabihan ka ganun, anong nararamdaman mo? Kasi nakaka-pressure yon. Pressure po, Oo, tita. oo. Tsaka sobrang dagdag ng kaba. Kasi parang alam ko nang mali eh. So parang pag nag-take to pa ulit, mas na parami yung pag-take namin, parang maling-mali na itong ginagawa ko. Pero buti na lang po, sobrang patient nila sa akin. Okay. And nakakatuwa lang din po na sinasabi nila sa akin yung mga dapat kong itama at kung ano yung dapat kong i-improve sa acting ko. And sobrang nakatulong po. Thank you. Yes. How do you divide your time now? Kasi alam ko nag-i-schooling ka, mahirap yan. For someone so in demand like you, like itong taping natin, how do you do that? Ako po, one-on-one online schooling. But kapag po walang lock-in tapos free naman po ako sa araw na yun, pwede po pumasok ng face-to-face. May special arrangement ka sa school, I suppose. Meron po. Oo, Kasi, pinayagan ka. isa rin po sa mga love ko about sa school ko ngayon sa Southville is that pinaprioritize nila yung mental health ko. Kasi Oo. they know po na busy rin ako. Mm-mm. So, ayaw nilang masyado ako ma-pressure or ma-overwhelm sa schoolwork. So, kapag ka nagsischool po ako or online class, one at a time. Mm-mm. So, paisa-isa, pero minimake sure po nila na nagagawa ko yung mga na-missed kong lessons and Okay. schoolworks. Thank you so much. You know, you impressed me so much. Hindi tayo masyado nagkakaroon ng quality talk. I really thought you're of course I know you're talented and you're very pretty and sabi ko siguro ito conscious kasi ang ganda niya. Ngayon ang sinasabi mo hindi. And then you seem to have been raised well by your parents. You stay humble and ika nga feet on the ground, no, very level-headed person. Give your words of inspiration dun sa mga who are struggling to be good actors and recognized actors like you. Ang masasabi ko po Tingin ka na sa lang sa mga camera. gustong maging actor and actresses, lalo na yung mga ka-generation ko ngayon, kasi mas nakikita ko sa social media na maraming gustong pumasok sa showbiz, lalo na gusto nilang maging career nila ang pag-acting. Hindi siya madali at hindi magiging madali. Before, during, or after man, hindi talaga madali. Tsaka kailangan yung perseverance bilang tao na rin. At don't give up. At kailangan hindi mo personalin lahat ng komento sa'yo. And never stop learning. Kasi yun yung magiging kakampi mo sa buong journey mo sa pag-arte. Kasi ako po hanggang ngayon actually, ang dami ko pa rin kailangan matutunan. Although sinasabi po ng iba na hindi, okay ka na, magaling ka na. Pero hindi kasi, for me at least, ayokong i-stop yung pag-aaral ko sa acting nang dahil lang sa sinasabi sa akin magaling na ako. Fantastic. Gusto ko pa rin na i-improve yung acting skills ko every time na bibigyan ako ng chance na umarte on cam. Yes. So, don't give up and never stop learning. I love what you said. And more than anything else, para sa akin naman na matagal-tagal na rin sa industriya, no? Alam mo, yung self-confidence mo is hard-earned. You know, yung confidence in yourself. When you face the camera, when you have so many good actors around you, you have that capacity to say, kaya ko to, magaling naman ako, kakayanin ko to, may confidence na ako sa sarili ko. When you have that, keep it close to your heart. Kasi ako talagang naniniwala, yung self-confidence natin, ang foundation natin for anything that we want to do. At salamat po sa lahat ng nanood and thank you so much, Chin Diaz. And I want you to go very, very far in showbiz. I love ya. Tita, Bye. love you. Hanggang sa susunod na test you. Bye. Bye!